Welcome back to my channel. Gagawa tayo ng isang tutorial about sa ating Raider 150 sa ating stock pipe. Kukunin lang natin yung i-remove yung catalytic ng ating stock pipe para magiba naman yung tunog ni Raider 150. Ito pala yung stock pipe ni Raider 150. Ito. Kukunin lang natin yung catalytic ni Raider 150. Sa pagkuha pala nito, kailangan nyo ng martilyo, flat screw, tsaka dalawang kahoy para stopper dito, para hindi siya masira. Kasi kapag walang dalawang kahoy o naka-stopper, pag itong direct nyo sa semento o sa bato, baka masira ito. Kaya need nyo ng dalawang kahoy. Simulan na natin.
5 minutes later. At yan na guys, sa wakas na tanggal din natin yung kalitik ng ating stock pipe. 5 minutes later. Tapos na nating i-kabage yung stock pipe natin. Subukan natin kung anong tunog. Yeah guys, subukan na natin kung anong resulta ng ating ginawa sa stock pipe natin. Okay guys, yan yung tunog niya. Naiba na konti.
pala sa ano, sa panonood. Sana may natutunan kayo sa aking konting tutorial. Huwag kalimutan ko lang mag-like, share, comment, and subscribe and click the notification bell para lagi kayong updated sa aking susunod na video. Thank you at maraming salamat.